So we're back in Myeongdong. Nandito tayo sa Nike, guys. Hindi tayo nakabili. Revolving sushi. Okay. Oh. Oh. Nice. Mikado Sushi. Push. Ah. Yeah. Oh. Hala. Wow. Wow, revolving sushi in Myeongdong. Nice. What tayo na? Pickled garlic. Pickled garlic. Sauce and this one. Wasabi. Favorite. Okay. Then for the water, so may water na sila dito. Okay. Okay. Ah, oh, this is mine. Salmon. Sama akong tuna, ligura ko. Yours is okay. Wow. Ano? Na? 이게 먹어볼래? Nakita ito ba, no? 하나하나 먹을 때마다 찍는 거 아니야? 일부러 내 손 나온 사진 블로그에 올려놓고 맞아 아니야. 언제 갔죠? 딴 거 줘. 다 먹었어? It's a treat. 어떻게 먹을지 모르겠어. 칼반. 아 맞다. 내 나라. 뭘? Guys, grabe, ang sarap. So, nasa Myeongdong lang to, guys. Ano siya, revolving sushi. Nakita lang namin sa beside actually ng Nike store. Wow. Na-miss namin ito sa Japan. 1.9 each plate. 1.9. Walang din. Ano mo ito na? Try ang mga meto ko na tayo. Grabe guys. Favorite ko talaga yung revolving sushi or mga sushi. So I'm very happy talaga.
Super happy na meron dito sa Myeongdong area. Another one. Favorite ko talaga kasi to. Pag nasa Japan kayo guys, try their revolving sushi. It's worth it. Kasi mas legit at fresh doon. Pero dito okay naman, fresh din naman. Pero iba talaga yung galing talaga sa original place, diba? Yung mga sushi. Ang kasal. I-cleanse natin ang palate natin with ginger, pickled ginger. And pickled garlic. Unagi siguro guys, unagi. Okay. Ito yung pangalan niya guys. Yan. Mabihan. Hanapin nyo lang sa Myeongdong Street guys yung Mikado Sushi. Parang nasa ground floor siya or sa basement floor siya. Then, katabi lang siya ng Nike store sa Myeongdong. Ah, sarap. Very good. Mga bang Japan. Gamon na no? Yan. Ay, nung iba sa Japan, pero okay na din to guys. Masarap din. May egg. Okay. Okay ka ba? Amen. Biscuit. Okay guys, let's check My heart how is many. so happy. 7. 8. 2, 4. 7. 8. 8. Okay, ako na yan. Please. Wala niya kung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 naman. 8 naman. Oh. The battle of the sushis. Okay. Nipis mo na. Hindi man siguro makapa-zombie sa ako. Be? Okay. Ayan guys, so dito kami kumain. 1,900 won yung isang plate ng sushi. So, alam nyo naman guys na favorite talaga namin ni Charles yung sushi. Ayan na siya. So, let's go. Let's go. Back tayo sa Myeongdong. Yeah, so back to Myeongdong Street.
Ayan guys, yan yung Nike store dito sa Myeongdong. Then, ayan lang siya. Diyan sa basement. And then you see, ayan. Ayan siya, oh. Wala, 5 lang. Hello. Hey, hello. Which one do you want? Maybe strawberry. Thank you. 5. Okay. Ah. Sa lumabal mo, Tanghulu. Lamit no? Ha? 5 lang kaya. Gani, plato ha? Suara siya. Galikaw siya. Caricature. Dua ta. Ah. Gani. Picture ito din doon kung anime. No. Cute. Kumuha mo na. Picture niya. Video 이거. 이거 이제 할 때 적응한테 Cute. 감사합니다. Look at cute. 바로 picture. Oh. Alright. Nice. So nice and Dito cute. yan, guys. Located near in Myeongdong. Wala yung tsura na. Okay. Ito siya guys. Okay. Lingaw. Cutie. Okay. Eh, lingaw ay dasig lang. Guys, look at this. Shinchan. Crayon Shinchan. Grabe naman ang ako. So, bumili ako ng coin purse na Shinchan or Shinchan. Crayon Shinchan. And then, iPhone case. Ang cute. Tingnan nyo. Ayun, oh. Fave. Ganda, no? Tapos this one, oh. Kasi kamukha niya. Kamukha ng asawa ko ang Crayon Shinchan. Okay. By the way, guys, nandito kami sa loob ng Savoy Hotel. Beans. Ito yung pangalan ng coffee shop. So, nandito kami ngayon. Naghihintay lang kami ng 5 o'clock kasi pupunta na kami ng airport going home. It's so sad, pero okay lang. Tapos pala kanina, guys, nagpa-caricature din kami. Tingnan nyo. Taba naman. So, mira. So, ito yung aking coffee while waiting. Ayan. So, yung caricature is worth 9,000 per person. per person? 18,000. 18,000. So isa-isa. Okay. So, Dasig lang. 9,000 per person, guys. Mga 1 minute lang, no? 1 to 2 minutes. Tapos na. Yan. Pag pumunta kayo sa Myeongdong area, i-try nyo. Ang cute. Yan. Souvenir lang. Ayan pala yung pangalan niya. Yan. Acorn Caricature. Cute naman siya, guys. Then, nagpunta lang ako, guys, sa Olivyang because hindi complete yung trip mo pag hindi ka nakabili sa Olivyang. Although, nakapag shopping naman tayo dun sa iba't ibang ano nila, skincare and makeup stores. Cute. Nandito na kami sa Incheon International Airport going to Cebu bound. And wala pa ata yung kanilang ano to? Departure. Check-in. Check-in counter. Parang wala pa. Actually, muda mo. They're flight to. Ganyan. Medyo matagal-tagal. Oh, feeling ko. Let us check. Actually, wala pa, guys. So, ayan yung mga gamit namin. Konti lang.
Ayan na, uuwi na pala. Grabe, it's very long ang tagal ng process. Guys, ang tagal ng process nila. Ang aming flight is around 10 ng gabi. Pero, nanyo ta. 9 na. Siguro mga 4 hours. 5. And then, guys, I highly suggest na pumunta kayo siguro mga 8 hours before the flight. Or maybe, mas early pa. To make sure lang talaga. Kasi ang dami ng, dami ng passengers. So, hindi mo alam kung, alam mo yun? Takbuhan. Hindi mo alam kung mabilis lang yung process. Buti na lang 9 o'clock na kasi. So, pa-close na yung mga food section dito. Buti na lang pwede pa mag-take out sa Taco Bell. Ito. Nag-Taco Bell na kami. Nalilito na kami. Ayun yung namin. Yan yung pay namin. By the way guys, see you on our next travel vlog. Please like and subscribe. Bye-bye.